malakas sa sigaw para sa mga Pilipinong jowang-jowa pero walang mahanap na jowa. Diba? Shoutout na rin natin ang mga laging nagpupuyat, wala namang ka-late night talks, ang kapal ng mukha. Oy, totoo yun ang daming puyat ngayon pero at the end of the day, wala namang kausap. Diba? Ewan ko ba sa inyo, bakit mas pinipili nyong magpuyat? Wala namang kayong love life. Huwag ka mag-alala, mahal. Isa rin ako dyan. Isa rin ako sa puyat pero walang love life. Kaka-Netflix ko to. Oo. Mahal. Good evening. Magandang gabi, maayong gabi sa inyong lahat. Napapakinggan nyo na po. Walang iba kundi ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Makakasama mo ako 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. Oo, 6 to 9 p.m. ako ngayon makakasama ko. Ikaw ay nagdadrive ngayon. Kung ikaw ay nata-traffic kasi medyo nag-rollback na ang ating petrolyo kaya medyo marami na rin ang nagdadrive ulit. Parang hindi ko namimiss ang traffic pero at the end of the day, good news kasi nag-rollback at some point ang mga gastusin natin, 'di ba? Particular na ang gas at diesel. Imagine niyo mas mura na yung diesel kumpara sa aming mga unleaded Sana all. Anyway, mahal, mabalik tayo sa usapang love. Minsan, mahal, hindi mo alam kung bakit single ka eh. Minsan, hindi mo maamin sa sarili mo kung bakit wala ka pang jowa. So, wag ka mag-alala kasi tonight with our Chini Talks, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo DJ Kim Chino, akong bahala kumumpirma na mga kadahilanan kung bakit wala kang jowa. Diba? Ibibigay ko ang 3 rason kung bakit wala ka pang jowa hanggang ngayon. Ako na bahala dyan kung in denial ka. Ito na, mahal. Siyempre, crisis, diba? Unang-una, rason o kung bakit wala kang jowa ay wala kang pera. Aminin natin, totoo to. Kapag papasok ka sa relasyon ay talaga nga naman kailangan mo ng resources. Partikular na ang pera. Bakit? Pupunta ka sa pagde-datean nyo, di kaya ililibre mo yung ka-date mo. Kailangan mo ng pera. Kung gusto nyo ng 3 hours na kayo'y magkasama sa mall. Bakit? Kailangan nyo rin ng pera. Saan bang 3 hours yung iniisip nyo? Diba? At the end of the day, mahal, ko wala kang pera, mahirap talaga lumandi. So, one of the main reasons kung bakit single ka ngayon, wala kang jowa, malamig ang love life mo, malamig ang gabi mo, ay dahil wala ka pang budget para lumandi. Okay lang yan. I mean, acceptable naman yan, di ba? Understandable naman yan. Minsan, hindi mo na kailangan pang mag-love life o postpone mo muna yung love life kung sarili mo pa lang, hindi mo na mapakain. Di ba? Bakit ka pa maghahanap ng iba pang gastos kung sarili mo pa lang, hindi mo mabuhay? Di ba? Aminin nyo, minsan talaga ang sweldo natin ay hindi ganun kalaki. Ang sweldo natin ay hindi talaga sapat. Di kaya sapat man, pero pang sarili lang natin. So minsan, wala pa talaga tayo sa point na kung saan magjojowa muna tayo. Kaya kung ikaw na nakikinig ay wala pang pera para lumandi, huwag ka mag-alala. Si Kim Chino ay same lang naman. Wala rin akong pera, kaya wala rin akong love life din siguro. Diba? Okay lang yan. At least responsable ka sa sarili mo and at the same time sa magiging jowa mo na talaga nga namang wala ka pang pera kaya wala munang love life. Kamay-kamay muna. Anyway, malis pa lang yan sa bala ni Kim Chino. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa akin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!